sa tanong kung bakit ka babantay sa'yo. Walang sagot sa tanong, walang babantay sa'yo. Gusto kita kung sino man sila. Isang palakpakan naman siya! Wow, napakaraming tao. Babantay sa'yo, maging sino man sila. Sino ba dito ang nanonood ng Linlang? Kilala niyo ba si Juliana? Sige nga, anong pangalan ni Juliana? Okay, ladies and gentlemen, let's welcome Kim Chu! Dahilan yun pala'y pinagalit na lang pala sa may sablay. Nasabihan ng isa na nang ayoko na, o kaya mas masaya ako sa kanya. Nagkamalang nagkawala siya, ulit-ulit na dahilan. Let's go! Nayan pa rin nasasaktan, tingin na mawitin na sabi mo ba? Awit na para sa sino makakapagsabi ng best friend in Ilonggo? Abian! Ayun pala yun. Mayong gabi, Abian Ilonggo! Parang mali. Guwapa ba ko? Kala, hindi ko marinig talaga. Guwapa ba ko? Kinsa? Ay, may sumagot? Guwapa ko? Thank you so much. Parang masaya kapag may kasama naman ako dito, di ba? Gusto niyo ba may kasama sa stage? Pero meron pa to isa. Sino ba may gusto? May kasama naman. Gusto niyo ba yun? Sino gusto niyo kasama ko? Sino? Sino daw? Sa akin makukuha mo mga mata, wala akong takas sa nakakalula.
Gusto niyo pa ba? Gusto niyo ba? Ulo. Kaya hindi ang ulo mo. Alright, huwag na natin patagalin ba? Magsama na tayo ng isa pa para mas masaya. Let's go! Wala ko na. Ano naman dyan? Pinagyang festival sa inyo lahat. Mabuti pa sa luto, may pag-asa manalo. Di tulad sa'yo, imposible. Sesa pa, sinita pa, sa TV lang naman kasi may mangyayari. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Lalaki, kahit na'y gusto ka, di mo masabi. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Nagkakapang aking sinta, pangarap lang kita. At nasisigurado sa kaba, at nariyan pa ang barkada, mauna ko pa sa awitin na ikaw. Just wanna sing alone. Ang langit na bituin, kilamig pa na nababaliw. Iliwan sa awitin ko ito, sa'y may biyo. Tapos na sa isang munting harana, just for you. Puno ang langit na bituin, at kilamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Iliwan sa awitin ko ito, sa'y maibigan mo. Inubuhos ko ang iyong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Di ka kailangan mabihis, sayang di naman ang forma. Dami rin ang magsisisi sa tuwing tayo'y magkasama. Hayaan na lang sila magkakaratan at higa sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito. Idadaan Mali sa short. sa gitara, bago lang sa kakatingin, kung marami naman na pangarap, aawit na lang at magpaparinig ng lahat ng ating nadarama. Nagtitigan na lang sila, magkakarapan na magligas sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito, sa kayang tugtog na gitara. Idadaan na lang sa gitara. Daghang salamat Iloilo. Happy Dinagyang Festival. Ladies and Juliana, sino ba kasi talaga? Yan ang gabi-gabi nilang dapat abangan. 8:45 PM po yan pagkatapos ng Batang Sabi niya probinsyano, tapos na pala kasi. Pagkatapos po yan ng Batang Quiapo, gabi-gabi po, Mondays to Fridays, mapapanood po kami sa
Maraming channels. Nasa YouTube po kami, nasa A to Z, nasa TV5, nasa Kapamilya Channel, at TFC at Taiwan. Ayun! At syempre, marami pa bang magiging moments na talagang nakaka-high blood ang aming pwedeng abangan dito? Yes, bukas ng gabi, simula na ng high bloodan. Ayan, nako! Maganda yung episode bukas ng gabi, so sana mapanood ninyo. We're so excited! Pero teka muna, bago yan, alam nyo, mga kapamilya natin sa Iloilo, syempre, grabe po ang suporta na binigay sa Lidlang. True. Oo. Ang gusto namin malaman, sigurado naman ako si Kim, hindi first time sa Iloilo. Hindi naman po. First time sa Dinagyang, hindi po. Hindi naman din po. Okay, so meron po ba kayong memory na gusto nyo i-share? Asam, Iloilo, Oh! Dinagyang. Sana next time makapag-asap Dinagyang ulit. Gusto niyo ba yun, walang people? How about JM? Nag-taping kami ng Iron Heart. Yun! Di ba? From the best. May memories talaga. How about Paolo? Ano? Ako naman, Malalim ang actually isip. maraming beses na akong bumalik dito, pero ang pinaka-memorable sa akin talaga yung love na binibigay ng mga Ilonggos natin. Ang pamilyang Ilonggos. So thank you. I think this is your chance na sabihin sa kanila kung ano yung gusto talagang sabihin, yung galing sa puso talaga. Message! Yes, message para sa Para kanila sa lahat. ating mga kapamilya dito sa Iloilo. Maraming salamat po sa suporta ninyo at pagtangkilik sa aming palabas. Maraming salamat po sa pagmamahal. Susubukan po namin ibalik sa inyo yung pagmamahal sa aming performance. Thank you so much. Maraming salamat. Lagi na lang kapag bumabalik dito, mainit lagi yung pagtanggap sa amin. So I want to thank everyone. Salamat. At pinaparamdam nyo sa amin na this is really the city of love. Thank you. And the last Judy, finally. Kim too. Sana all gwapang ginailugan. Gwapa ka ko yun. Alam mo, gwapa na ginailugan. Sana sa totoong buhay din. Dali lang pala. Sa mga taga-Iloilo, daghang salamat sa love. Sa oras na pagpunta ninyo para panoorin kami, daghang salamat. And sa Team KCG na nandito, thank you so much. May Kim Pao din dyan. Maraming salamat. And sa lahat ng mga nandito, salamat Jud, kaayo. I hope you support Linlang every night po yan, 8:45 p.m. Mondays to Fridays. Showtime Mondays to Saturdays. And ASAP na rin every Sunday. Busy si Kim. Sobra! We are so excited for what's to come. Yes. Aabangan natin yan. Maraming salamat. Bye everybody. Good night. Maraming salamat po. Good night. Thank you. Salamat for staying here so late. Enjoy the game. Paolo, JM, and Kim.